Wow, ang dami. Cricket. Yan na ba? Palis na kami mga studio, papunta kaming Judgesburg kasi ito na po yung request nyo. Kakain ako ng exotic foods. Kasama ko siyempre si Kautol Mukbang. Hello, shoutout sa mga kabisaya ay kay studio natin dyan. So tara. Dito sa Thailand mga studio, halos lahat dito nagmumotor talaga. Kasi traffic din ba? Parang Pilipinas lang din. Tara, di ba yun? Dito na tayo mga studio sa nagbebenta ng mga exotic foods. Ayan. Wow, ang dami. Ito ata yung marang timus-timus. Tsaka mayroong ito, malaki. Minda yung tawag dito. Ito, hindi namin alam. Ito, mayroong maliit-liit na timus, larva. Tapos ito, ano to siya ba? This one. Ulod? Ano parang bag sa ata to eh. Yan oh. Tapos ito, cricket. Cricket nga dagko. Oh. This one, big larva. Tsaka mayroon ding grasshopper. One piece of everything. 200 baht? Yes, okay. One scoop pala. Akala ko tig-isa lang. Dami pala oh. Baunin natin to ang natira. Yes, very spicy. Please. What is that? Sauce? Okay, okay. This one also. Minda? 50? One. Ito medyo mahal mga studio, 50. 250 baht. So what's up guys? Boy, tapang isbak. Wala na intro-intro. Ginagalit ako. 2, 3, start. Anyan na kata. So what's up guys? So what's up guys? Boy, tapang isbak. Wala na intro-intro. Ginagalit ako. Joke lang po idol. So ito na yung request nyo mga studio na exotic foods mukbang. Ayan, sobrang dami nang nabili ko mga studio. May iba't ibang klase yang mga, mayroong larva, mayroong uk-uk, mayroong saan na ba? May timus, mayroong uod, grasshopper, at ito murag dagko nga kuan. Uk-uk ba? No? Ipis ata yan. So tara, hindi na natin patatagalin ito mga studio. Thank you Lord for this food. Amen. So tara. Dito tayo magsimula sa maliliit. Ayan. Unang subo para sa inyo mga studio. Okay lang din pala yung lasa, para siyang may pagkachicharon nga hindi masyadong matapang yung flavor niya ba. As much as possible po, i-try kong isabihin sa iyo kung ano yung lasa para meron kayo idea next time kung mapunta kayo dito sa Thailand. Ito medyo matabang na mayroong laman konti sa loob pero parang chicharon lang din yung lasa niya. Crispy siya konti. Goods, goods. Ano akala nyo sa akin? Mahilang nila lang. Joke lang po. Viral kasi sa idol. May tapa ngayon eh.
Pero madami kasi nag-comment na magkapatid ba daw kami ng Ibutapang, magkaiba naman kami ng mukha, pareho lang siguro kami ng intonation kasi Cebu kami mga Bisaya ba. Dito tayo bay. Dito naman tayo sa malalaki na larva ato to bay, meron tong hipon eh. Ito. Pakukang. Dito muna. Diyan oh. Wala pala to eh. Ang sarap siya. Pero merong aftertaste ba? Yung pagkagat ko, nabasag siya dito sa bibig ko. Meron siyang parang laman sa loob. Sa tiyan niya ba, parang ganun ba na merong alat na di mo maintindihan. Pero good siya. Kayang-kaya to mga ka-studio. Dito naman tayo. Ito. Parang bag sa ata to eh. Ayan. Kain kaya to lahat? Tara. Crispy. Oy, grabe. Lami mo din. Pero yun, mayroon pa rin siyang aftertaste na maasim, na medyo may alat. Pero kayang-kaya nyo yan mga ka-studio. Ano ba dito hindi natin natikman? Ito ata bay? Grasshopper. Ayan. Grasshopper. Nakita pa bay? Medyo madilim na kasi dito eh. Timos na, Ito yung grasshopper ata? Timos. Ah, timus to? Oh, timos na yung gikuptan. Di ba gani mauning katong mamaak og itlog bay? Mahubag mo itlog. Yeah, i-translate na lang natin sa Tagalog. Paano ba yun i-translate? Yung parang comment nyo lang sa comment section mga studio. Yan po, timus-timus. Pagkulbaan ko ni Beda. Parang kinakabahan ako mga studio ah. Medyo malaki na kasi eh. Lahat na ito ba nakain? Pati yung ulo. Hindi ata nakain yung ulo eh. Goods daw eh. Tikman natin. Yung lasa niya parang yung mantika lang yung lasa niya eh. Kasi naka-deep fry ito siya sa pagluluto nila ba. So, yung mantika pumunta doon sa ilalim nung insekto ba nung grasshopper kaya nagkaroon siya ng lasa. Tapos crispy siya, nakain pala lahat. Goods. Game pa rin. Para sa akin mga studio, hindi naman siya nakakasuka. Kayang-kaya nyo to. Medyo crispy siya na merong mga aftertaste. Kunti lang po. Yung aftertaste niya parang, yun nga, parang may maasim kunti na may alat niya, hindi masyadong matapang. Yung kumakain lang yung matapang eh. Joke lang po. Dito tayo bay. Ito yung grasshopper. Hindi ito, grasshopper. Ito yung grasshopper. Daot to ba, daot? Daot? Kana nasa gilid ah. Kana tapada, katama. Ito. Kana oh. Ito yung grasshopper. Ayan, maliwanag ba kaya yan? Nakikita ba? Ayan, grasshopper, come on. Isang subo. Hindi ko lang alam kung nakain ba lahat. Kasi yung grasshopper, meron siyang mga legs ba? Yung mga legs niya medyo matulis pa siya. Kaya pagkain mo, parang natutusok siya dito sa bibig mo ba? O dapat mong nguyain ng mabuti para hindi masama yung tutunlan mo ba, yung lalamunan ba? Goods naman, pero meron ako hinanda. Siyempre dito yung papawala ng
So ayan, ito yung pinakamalaki mga studio. Pero hindi to nakain lahat daw. Sabi nung lalaki doon ba, mabuti na lang, marunong siya mag-English kunti ba. Kasi kung hindi, nahirapan kami sa kaliso dito. Kukunan daw ng mga legs. Yan. Tapos itong kuha niya, pakpakunin din daw. Yan. Sobrang laki nito mga studio. Dapat lunukin natin agad ata to. Isubo, itry kong isubo ng isang beses. Let's go. Eh, nahog. Tesa. Muna magdako kayo. Let's go. Oh no. Hait. Pagkagat ko parang mayroong nabasag ba. Iwan ko lang, naluto na ba ito ng maayos? Sige, si kanong mo ba? Ate yan, sige kanong na. Mahirap siyang nguyain ba kasi bawat nguya mo mayroong aftertaste. Yung malaki mga studio, masabi ko, medyo chewy siya na mayroong pagkatigas. Tapos yung loob niya, mayroon siyang mga aftertaste. Yung aftertaste nung kanina, mas matapang to ngayon kasi malaki siya ba. Pero good naman. Hindi ko rin masasabi na masarap yun. Kasi yung lasa niya, sakto lang naman eh. Pero sa lahat ng natikman ko dito, yung pinakamasarap para sa akin, itong maliliit ba. Pero ito na, pinakahintay nyo. Mabuti pa yung sili eh. Masarap pa. So yun lang po yung explanation ko mga studio sa exotic food na to. Hindi naman siya nakakasuka. Meron lang talagang mga aftertaste ba na lasa. Pero kung kayang-kaya nyo po, para na bang pagpunta nyo ng Thailand, tikman nyo din para din po ma-experience nyo. Ang tagal, unukin na. Baka nakain ko yung hindi dapat makain eh. So that's it mga studio sa episode nito. Maraming salamat sa panonood. At sa lahat ng mga nag-comment po ng mga pagkain dito sa Thailand, maraming salamat po. Please comment more po. Mag-suggest po kayo para mapuntahan po namin. Hanggang sa susunod po. Peace!